Chicken hamonado. Umpisa na natin. Kailangan muna nating ibabad itong manok bago natin ito lutuin. Pagsasamahin lang natin yung toyo at yung pineapple juice dito sa isang bowl kung saan natin nilagay yung manok. Itong pineapple juice ay galing dito sa delata na pineapple tidbits. Sasalain lang natin. At pagkatapos, itong pineapple tidbits, itatabi muna natin. Pwede natin itong takpan o pwede natin itong ilipat sa isang lalagyan na merong takip. At pagkatapos ay re-refrigerate lang natin ito. Ito namang mga mixture natin sa bowl ay paghahaluin lang natin mabuti. Sisiguraduhin lang natin na nahalo na yung toyo at yung pineapple juice. At yung manok naman, sisiguraduhin lang natin na nakasubmerge. Ibababad lang natin ito ng overnight. So tatakpan natin itong ating bowl at ilalagay lang natin sa loob ng refrigerator. Makalipas ang pagbabad, handa na itong manok. Ang ginawa ko dito ay binabad ko ng overnight o at least 8 hours. Nang sa ganun ay ma-absorb talaga ng manok yung lasa ng marinade. Ngayon naman kukuha lang tayo ng isang bowl at maglalagay lang ako ng colander dito. At pagkatapos ibubuhos lang natin dito yung manok kasama yung marinade. Ang ginagawa natin dito, sinasala lang natin yung manok. At pinapatulo lang natin mabuti yung marinade dito. Dahil maya-maya ay ipa-pan fry natin itong manok. Iniiwasan natin na tumilamsik yung mantika habang piniprito yung manok. Kaya natin pinapatulo ng husto yung marinade. Pagdating naman dito sa marinade na naipon natin, itatabi lang natin ito. Gagamitin pa rin natin ito sa pagluto maya-maya. Ngayon naman ihanda na natin yung ating cooking pot. Initin na natin to at lagyan na natin ng mantika. Pagkatapos nito, i-distribute lang natin yung mantika dito. Pabayaan lang natin na umiti yung mantika. At ang gagawin nating susunod dito, ipiprito na natin yung manok. Pagdating sa pagprito ng manok, mga 2 to 3 minutes lang ang pagprito dito sa bawat side. At ang gamit ko ay medium heat lang. Kailangan lang nating lutuin itong manok ng bahagya. Ibig sabihin nun, hindi natin to kailangan lutuing tuluyan. Dahil maya-maya may pagkakataon pa tayo para gawin yon. Pinapan-fry ko itong manok nang sa ganun ay magkaroon ito ng magandang texture. Ang isa pang kagandahan dito sa pagprito, bago natin pakuluan o bago natin ito i-stew, ay nare-retain ito yung itsura ng manok. Ibig sabihin yan yung balat nakakapit pa rin, kahit napakuluan natin mamaya. At yung laman nito buong buo, hindi katulad nung hindi natin prinito, mangyayari nyo medyo may pagkasabog. Mas maganda to kapag ipe-present na natin, di ba? Ngayon ibabaliktad lang natin tong manok. At gaya ng sabi ko kanina, kailangan din natin itong i-pan fry ng 2 to 3 minutes din. At ito pa yung isa, pansinin niyo yung mantika, di ba? Hindi masyadong tumitilamsik kahit nabaliktarin na natin yung manok. Nakatulong ng malaki yung pag-drain natin doon sa marinade, yung paglagay natin sa colander kanina. Kapag hindi na natin drainin mabuti yung manok at diniretso natin ang pagprito, sigurado ako, kaliwat kanan yung talsik ng mantika, delikado pa tayo, baka mapaso pa tayo niyan. Sa puntong ito, ready na yung manok. Ganito lang yung gusto natin. May nakikita tayong konting red dyan, yung dugo ng manok, okay lang yan. Ang kailangan lang nating ma-accomplish dito ay maluto yung dalawang side. Kagaya ng sabi ko kanina, hindi natin to kailangan lutuin ng tuluyan. Mamaya kasi, pagka pan fry natin, di ba? Magigisa lang tayo. At pagkatapos, ibabalik din natin yung manok dito para maluto na ng tuluyan ito. Itatabi lang muna natin itong manok. At pagdating naman dito sa mantika na nasa ating lutuan, medyo marami. So babawasan lang natin ito para tamang-tama lang. Sa puntong ito, igigisa na natin dito yung sibuyas. Pati na rin yung bawang. Unahin natin yung sibuyas dito. Ito pa rin yung mantika kanina na ginamit natin sa pagprito ng manok. Binawasan lang natin. At pagkatapos ilagay na natin yung bawang.
Ito yung tinatawag natin na crushed na garlic. Ibig sabihin, dinikdik na bawang. Pwede nyo pa itong hiwain ng malilit na peraso kung gusto ninyo. Itutuloy lang natin ang pag-isa dito ng mga 1 minuto pa o hanggang sa tuluyan ng lumambot yung sibuyas. At pagkatapos, ilalagay na natin dito, ibabalik na natin dito yung manok na naprito natin kanina. Ilagay na natin yung manok dito. Ito na yung pagkakataon natin para maluto yung manok ng tuluyan at mapalambot pa natin to. Yan, so igigisa lang natin yung manok dito, kasama ng bawang at ng sibuyas. Ayan, at pagkatapos nito, ilalagay na natin dito yung natirang marinade. So, babalik-tarin muna natin itong manok. Papantayin lang natin yung pagluto. Papansinin yung naluto na ilalim, medyo dark. So, ang gagawin natin para pantay din yung kulay, iikot lang natin ito habang ginigisa. Pagkatapos, i-ready na natin yung bowl na may marinade at ibuhos na natin dito. Ito yung marinade na sinalo natin kanina, yung nasa ilalim ng colander. Pabayaan lang natin itong kumulo. Pagkatapos, takpan lang natin itong ating lutuan. Lutuin lang natin ito between low to medium heat ng 15 minutes. At makalipas ang 15 minutes, babalik-tarin lang natin itong manok. Nang sa ganun ay maging balanse ang pagkakaluto dito. Pati na rin yung kulay nagiging balanse rin. Kasi medyo dark yung nasa ilalim na bahagi ngayon. So papantayin lang natin ito. Ang kagandahan dito sa pagbabad ng manok sa pineapple ay nakakatulong yung pineapple para mapalambot ito. Kaya hindi na natin kailangan pampakuluan ng napakatagal itong manok. Malambot na to at napakalasa pa at the same time. At kapag nabaliktad na natin itong manok, ang gagawin natin dito itutuloy lang natin ang pagluto uli. Tatakpan lang natin itong ating cooking pot at lutuin lang natin ito ng 15 minutes uli. Sa puntong ito, pwede na natin ilagay yung ibang mga ingredients pa. Ilagay na natin dito yung dark brown sugar o yung tinatawag natin na asukal na pula. Hindi ko nga alam kung bakit pula, no? Dapat asukal na brown. Anyway, haluin lang natin ito. Pabayaan lang natin ang mag-dilute dito yung asukal. At pagkatapos nito, ilagay na natin yung pineapple tidbits. O nga pala, pwede rin kayong gumamit dito ng asukal na puti kung walang dark brown sugar na available. Ngayon naman, ilagay na natin dito yung pineapple tidbits. Simutin lang natin at pagkatapos ihalo lang natin ito dito sa manok. Pagkatapos ito, itutuloy lang natin ang pagluto hanggang sa mag-reduce na yung sauce ng kalahati. Mas magiging malasa pa itong ating chicken hamonado kapag nangyari yan. Ngayon ay ready na to. Haluin lang natin itong manok at yung pineapple at pagkatapos ay lalagyan lang natin ito ng seasoning. O diba, lutong-luto na at pansinin niyo yung sinasabi ko kanina, diba? Yung laman, pati yung balat, intact pa rin. So hindi ito yung parang sabog. Ngayon maglalagay lang tayo ng salt at ng ground black pepper dito. Tikman muna natin yung sauce nito para malaman natin kung gaano karaming salt ang ilalagay natin. Ganun na rin sa ground black pepper. At pagkatapos haluin lang natin ito mabuti. Ilipat lang natin ito sa isang serving plate. At iserve na natin. Ito na ang ating chicken hamonado.
Kain na tayo.